personal gikan sa kasing-kasing ni Gwen Garcia nga niya kitang tanan karon nagkahugpong. Halika na. Usa ka tingog, hiniusang sukbo, one island, one province, one Cebu. Alang sa musunod na Vice Presidente sa Pilipinas, Mayor Inday Sara Duterte. Sakali ang Cebu moingon og daong na gyud na. Cebu has spoken, so will the rest of the country. The next president of the Philippines! Tayo'y magkasama. Laging mayroong umaga. May ganda, pagsikat ng araw. May dalang liwanag sa ating pangarap. Mabuhay ang partidong One Cebu sa pamumuna ng ating magaling at butihin at kilalang outstanding governor sa Pilipinas, Gobernador Gwen Garcia. Basta tayo'y magkasama. Laging mayroong umaga. Kay ganda. Sama po tayo papanuloy. Maraming